Isang magandang araw na naman sa atin lahat mga ka-aggal. It's me, jude'svlog, and welcome back to my YouTube channel. And don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga videos ko. And today's video is beauty tips everyday. So, paano maging maganda everyday. So, ayan nga, watch this video. Ayan na guys, feels like in the beach yan. So, ando ngayon in my little studio. So, ayan guys, maraming nangangarap na ma-maintain ang kanilang ganda everyday. But for now, ayan, hindi ako naglagay ngayon ng makeup today. So, guys, it's a fresh today. Kakatapos ko naligo dahil nga magandang weather, is malamig today. Yan, feel ko ngayon is nasa beach. So guys, ayun na nga, wala na patumpik-tumpik pa. Tumungo tayo sa ating usapan. I-share ko sa inyo ang knowledge ko bilang ma-maintain ang tunay na ganda mo everyday. Ano nga ba ang mga sikreto para ma-maintain ang iyong ganda? So ayun nga guys, punta natin itong video to. Watch this video. So yan na guys, kailangan pong maging clean and moisture your face daily. Always maghugas ng mukha everyday bago tayo makiharap sa mga tao o sa ating mga pamilya. And then next is make sure to take care of those pearly white. Kailangan mag-toothbrush tayo everyday, magsipilyo tayo kasi nga para magiging neat naman tayo tignan kahit papaano. And then drink 8 glasses of water a day. Kailangan tayo minom ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. And next tip is eat fruits every day, at least 5 portion of fruits, vegetables a day like banana, mangoes, and others. And then next, para maging maganda tayo ay kailangan know that exercise can be anything from going on to trampoline to walking your dog. So kailangan tayo mag-exercise everyday, mag-jogging and running. And then next is always be happy. Stay be natural. The big one and most secret one is smiling. So kailangan maging masaya tayo. Ayan guys, hanggang dito tong video to at sana marami kayong natutunan. Thank you!